Nagpa-flower si Daddy. So, whew, thank you Lord for the safe travel from Bicol up to Manila, then up to Dubai. Whew, super nakakapagod pero worth it po yung travel natin, and thank you sa mga mababait na nag-assist po sa atin, especially yung galing po from, especially po yung mga staff sa Bicol. Actually, close mo natin yung door. Whew. Actually, hinahanapan pa nila ako ng PCR test sa Legazpi. Then I told them na nakita ko sa website, even sa PAL mismo, na hindi na required yung COVID test as long as fully vaccinated ka po. And thankfully, I'm thankful po na inalaw naman po nila ako, although kahit connecting flight po yung ticket ko, ginawa nila is yung boarding pass ko is from Legazpi to Manila lang. Then, so bali, kinuha ko ulit yung baggage ko, and then chinek-in ko po ulit siya pagdating ng Manila. And thank God kasi early po kami umalis ng Legazpi, kaya marami pa pong oras yung inintay ko going to, kapag check-in po, going to Dubai. So, and here na po yung here na po si Daddy. Ngarag po tayo. No lipstick. I'm so tired na. Pero busog po tayo kasi 2 beses po nagpakain si Pal. So, yung first meal namin is around siguro mga after 1 hour pa lang na kami ay naglalayag or kami ay nasa alapaap. And then bago naman po maglapag, nagpakain po ulit sila. So, busog na po tayo. So, first thing na gagawin po natin pagdating sa bahay, syempre we need to wash our hands, sanitize ourselves, ang mga gamit po natin. And then, tatanggalin po natin yung mga like yung tinapa, yung kalamansi na pinigana. So, yung mga, meaning to say, yung mga mabilis masira. So, the rest na iba natin mga pasalubong, kahit yan lang po sila. And then, we need to take a shower. Pahinga lang konti. So, shower and then sleep. Pero it's too early pa naman here sa Dubai. It's only 7:28 PM. And sa Pilipinas po ay 11:28 PM. So, hindi pa nag-change yung ating relo kasi hindi pa siya nakakonect dito sa ating phone. So, update ko kayo mamaya pagdating po sa bahay. See, na po kami ng bahay. May pa-flower si Mayor. Ay. So, it's time to go home. Thank you, Daddy. Welcome back to Dubai. Here I am again. 7:43 PM. Welcome back to Dubai. Hi, Dubai. A few minutes later. So, guys, I'm here na po sa bahay. So, here you go. So, guys, tapos na po tayo makapaghilamos. And nakapag-change na rin po ako. So, nasanitize ko na rin po yung ating mga gamit. Pero yung ibang bagahe po natin, especially yung mga tuyo, tinapa, and yung kalamansi, inilagay na po natin sa rep. Naayos na po natin sila. And then, yung ibang mga pasalubong ay bagahe po ay tomorrow na dahil antok na po ako. I'm so tired sa biyahe, but thank God kasi safe naman po tayo nakarating dito po sa Dubai. And then, time check is, I know it's 1:28 AM na po sa Pilipinas. And dito po sa Dubai ay 10 o'clock, 9 o'clock. Yeah, 9 o'clock dito sa Dubai. So, medyo mag-a-adjust pa po tayo sa oras dito. So, ito na po yung bagong setup dito sa room namin. So, yan po. So, madilim. Ayan, yung bagong setup. So, na-miss ko dito sa may terrace namin. Ayan. So, here, ito yung terrace. Ayan. Ito yung Dubai. Actually, na-miss ko dito. And kumusta na kaya yung ating mga halaman? Ayan, bukas ko na kayo didiligan. Ay, napakaano na ng ating carrots. Okay, so pasok na tayo. 6 hours later. Hello, good morning mga padaba. So, kagigising lang po natin. Time check at 6:04 AM.
Dubai time na po tayo. And ngayon po ay 10:04 a.m. sa Pilipinas. So, ngayon po ang gagawin po natin ay mag-prepare muna tayo ng breakfast. Actually tayo ng mga dala nating mga gamit together with the mga pasalubong. And then, para maibahagi po natin sa ating mga kasama dito sa bahay, sa ating mga ka-office mate, syempre, and sa ating mga friends na nandito sa Dubai. So, samahan ninyo ako, guys. Let's go! So, natin tong ating maleta. So, yung ating mga pasalubong. So, yung sa hand carry natin. So, let's remove this one. So, napakamahal ng pulburon sa airport. Ito 250. Itong classic is 370. Ito mahal. Meron tayo ng banana chips. Meron tayo ng molido. So thank you Manay Mavic and Manay Pin. Ito tayo magpatuloy sa ating pag-unpack ng ating mga bagahe. Let's have a coffee first. So, coffee muna tayo, guys. Ito po ang ating mga tuyo na dala. So, meron tayo ng daing. So, thank you, Manay Ayen from Diamond sa Bulan, Sorsogon. Meron tayo biniling tinapa. And kay Manay Hilda to galing. Thank you, Manay Hilda dito sa Diles. And ito yung binili natin. Sarap din to. Paborito din to ni Ate Caron. So, yan po. And meron tayo dito ng maliliit na, ano ba yung alubaybay dati? Dried pusit. And galing naman to kami na Gina. Actually, super dami nito. Meron pa ng dried na daing na bangus. Pero niluto na namin doon sa Bicol. And ito na lang po yung dala natin na tilapia. So, galing pa po ito ng Pangasinan. Okay. Tayo dito ng piniga na kalamansi. So, transfer natin siya sa maliliit na lalagyan para yung iba ilalagay natin sa freezer. Breakfast muna tayo. Magluluto tayo ng daing at tinapa. Ito na po ang ating sinangag. And magbe-breakfast na po tayo. May kasamang sinigang na luto ni Lisel. Meron tayong tinapa, daing na bangus from Pangasinan, pusit, saka itlog. Breakfast na tayo, guys. And then, marami pala ditong fruits sponsored by Viva. Thank you, Lizelle and Albert. And then, abundant din po dito ng chicken and beef. And super dami rin po ng egg. So, nakakalibre na tayo dito sa dalawa nating bagong kasama sa bahay. Yung laman ng ating isa pang maleta. So, meron tayo dito ng turmeric ginger tea from Ate Che. And jaran. Mga tableya. Ito. May pansit bato. So, lagay natin siya dito. And ito naman po yung hand carry natin. Super bigat din po nito. Pasalubong din to lahat. So, syempre hindi mawawala ang pili. So, ito gawa ni Sailin na pili. Thank you, Sailin. And mga tableya. Thank you, Mama. Mama Norma. Pili from Manay Mavic and Manay Pin. And ito kay Wow! Thank you, Manay Hilda, Manay Mavic. Dito po. And thank you, Igso Sharon sa Pili Nuts from Vicky's Pili. Sa Erosin po yung may-ari nito. So, may bagong flavor na sila. Meron ng with wasabi and with nori. And then, yan, ito pa, mga pili from Manay Hilda. Ito kay Mama. And, Meds, thank you so much po sa tableya. And ito naman po, tableya from Ate Che. Thank you so much, Ate Che. So, iba-iba yung ano natin. Siyempre, binili po natin pulburon.
Ayan. And then, meron tayo ng sweet sampalok. So, dalawang klase ng sampalok. Pili pa rin. Siyempre, meron po tayo binili sa Baker's Plaza na pulburon. And ito yung pinangasarap, guys. From Igso Sharon. Thank you po dito sa Molido Pure Pili. And Tablia. Ayan. Marami. Ayusin natin. And ito pa, meron tayo nitong banana chips and Molido. Ayan. So, Molido naman po yun ng kamote. And dinagdagan pa po natin yung ating biniling pulburon. So, sa airport na natin ito binili. 370 ito. And then, ito is 250 pesos. So, yan, guys. So, ito na nga po, guys, ang ating mga dalang pasalubong. And nandun po yung mga tuyo together with the kalamansi. So, meron tayo dito ng binilad na laing. So, meron ng dahon, may katawan sa kayong laman niya. Meron ito, meron yan. Chicheria. Pansit bato, syempre, galing ng Bicol. And meron tayo dito ng crinkles. We have classic pulburon, ubi pulburon, and pinipig. And syempre, from Baker's Plaza, meron tayo ng Molido na kamote. Syempre, dahil taga Bicol tayo, hindi mawawala yung pili. Yan, iba't ibang klase ng pili nuts. Tablia naman made from cacao seeds. So, tablia chocolate, pili syempre, coated. Yan, gawa rin ito ni Silene. So, thank you so much, Igso Sharon, dito sa padala mong pili. Kay Ate Che Gloriane, thank you. Kay Manay Hilda, salamat. Manay Pin and Manay Mavic, thank you po dito sa inyong padala. And syempre kay Manay Ayi na nagbigay ng mga daing at tuyo. And syempre ito yung iba pa natin mga binili. Tableya naman para galing kay Mama Norma Guerrero from Erosin. And itong mani from Dunsol. So, yan guys. And ito kay Ate Che, nabili natin na papapala. Tapos, hipon from Ninang Tessie. So, hiniwalay na po natin ang ating mga dalang tuyo at daing dahil pamimigay po natin siya. So, magdadala tayo kay Nuno. And then, si Arlo ay nagdala na rin. So guys, ito na nga pong ating mga dalang pasalubong. Actually, it's all my personal care. Thank you to Silene, sa aking sister-in-law, dito sa ating Brilliant Skincare Products. So, brilliant lang po talaga yung nakapagpahiyang sa aking skin, especially sa face ko. Yan, nawala po talaga yung mga pimples ko, naglighten yung face ko, and confident na po ulit tayo. So, yan. Meron tayo dito ng sunscreen, meron ng whitening, and then meron tayo ng foaming cleanser. There is also sanitizer, lip and cheek tint, serum. So, meron tayo ng advanced rejuvenating facial set. And meron din po tayo ng sa underarm, which is din po underarm revitalizing kit. And bago lang po din ito sa atin, itong Milky White with snail struck soap. This is whip soap. And syempre meron tayo dito ng mga t-shirts and sando for Daddy, Nono, and Arlo. I don't know kung may kakasya kay Wens. So, let's see kung kakasya sa kanya yung tribal. Check natin. And then, syempre, dahil Avon lang po talaga yung prefer ko na bra sheer. Kasi yan lang po yung mga sizes ko po is 36, 38B na po tayo, or 38A. And then, syempre, Avon underwear. So, syempre, meron din tayo na nabiling mga swimsuit. I don't know if magagamit natin yan, but maybe someday kapag payat na ulit tayo. Then, meron po tayo dito na nabiling belt para kay Daddy. Brand is Mac Gym. So, half price po natin siya nabili. Instead of paying of 899.75, 450 pesos na lang po siya. And then, walker po, brief for Daddy. And, syempre, ang request niyang medyas. So, this is Biofresh. So, meron tayo ng white. And then, meron din tayo ng tricolor. Okay, so, bali yung nabili kong bra is, I think, 7. So, 5 dito sa Avon, 2 sa Bench. Yan. Pero, ginamit na po natin, kaya wala na siya dyan. So, ligpit muna tayo guys. Andito pa po yung iba nating mga pasalubong. Yung iba nandun na po sa sala. So, magre-reserve tayo para sa
kina Villa, Celine, Caron, at Ate Eden, and syempre sa ating mga ka-office mate.